E di sabali pa nga damag mga idol, pito a pamilya nabayagdan nga agnanay diti oneg ti Campo Santo dito'y Lawag City. Ayan, intaman maki ondas mga idol. Kaya ito nga gondaway, babaeng pa lang ti report ni Idol Dennis iti ondas update alaala 2025. Para sa ligtas at maayos na paggunita ng undas ngayong taon, tumutok sa lahat ng RMN stations para sa Alaala 2025. Idol Dennis, come in! Nagdawin na normal iti panagbiag, iti kita pamilya, iti Lawag City. Ano pa iti unay ti Campo Santo, iti pagbiginan. Segon kinilotlot sa Bukayen, 20 years stand, nagnanay ito iti Lawag Flora Garden, labutation iti nakiruaman da nga pagbiginan. Ibilang damit nga parke, iti nakamat na lugar, agapo iti makita, kinadalos na rin kasamitin at iti peace of mind, agapo iti kagawlaw kita napintas pa iti ambiance na. Sigang pinpuan nato mula iti Mindanao, yan nabayagdan mo nagigyan iti Lawag City, may sumitun na kiruaman nga inda pagkarabakuan. Iti ulit pa yun iti kampasamot ang katilan ng iti amnakda, madagito iti sa ibilang da nga kaskasata, gabo tawa na pulos iti nagramraman da kontrobersya na dikit iti lang panagdad dito yung dakit kitain. Una nga, nati panagdyan ti Campo Santo kat awmet dito yung naglawdang madi, awmet dito yung pagparang mo saan dagitay ang madi ang nada, mo pa unig anismot Campo Santo iti yung pagigyanan. Dagito pito ang pamilya Idol Ferdinand kaya kaabi na dagitay pansyon, iti nakakaan sa lugar, sa kapo ng paradakwada, normalan dagitan daw, mamakita dagitay may tabon, kaspanitan dagitay kandela metogkel iti mismo harapaw dagitay pansyon. Kasi mo tinaman tayo kinlotlot no kasandamat ka nga inkarigatan kinagbiag iti unay iti Campo Santo. Lotlot, kumusta yung po natin pagtatrabaho sa loob ng sementeryo? Ayun sa ganun sir. So, dito na kayo nakatira sa loob ng sementeryo? Oo sir. Ilang taon na po kayo rito? 50 years sir. 20 years, so matagal na? Oo sir. May mga anak na kayo? Oo sir. Ilan? Apat sir. Apat. So, hindi sila natatakot sa loob ng sementeryo? Hindi na sir, nasanay na sila. Sanay na? Oo sir. So, wala namang napaparangan sa inyo? Wala? So, anong feeling natin kasi sa loob ng cemetery ko na at masaya naman sir. Masaya. Tapos, ano yung kabuhay natin dito? Ito sir, bibili sa pag-control. So, kontrata ito. Ito sir. Nanti yan. Magkano naman kita pa natin sa isang control. Depende sir, sa ganito sir. May 200, may 300, 400. So, isang kada araw yun? Hindi sir, buwan. So, isang buwan, makita naman tayo ng kita. Depende sir, po, ito yung nagpapalili. So, yun, magkano yung kita po natin? Pati naman, okay naman siya. So, wala kayong balak, pumunta sa ibang lugar, yung hindi sa loob ng sementeryo. Okay na dito sir, masaya na dito. Para sa iyo yung sementeryo parang park na talaga. Oo sir. So, ba't kayo napagpa dito sa loob ng sementeryo? Dito kami sa harap mo. So, sabi ng probinsya po natin, Surigao, sa Surigao. So, nung pwede mo magpunta sa Lawag, talagang dito na kayo na natagpad. Kaya lang balak bumalik sa probinsya. May balak pa naman sir, pero mahal yung pamasahe. So, hindi na kayo pupunta sa inyong probinsya? Ilababa ko, nakapagkas ito September. Mga ilang pamilya na nakatira sa loob ng sementeryo? Ito. So, talagang masaya na kayo. So, ibig sabihin, ang mas peaceful sa loob ng sementeryo. Okay, tahimik pa. Walang baigay. Walang mga chismis, gulo, walang gulo. Puro patay yung Para sa'yo, nanyawan ka ba sa mundo? Ay, hindi. Ang kinakatakutan ng buhay, kasi yung patay, wala na. Okay, yung mga kaibigan, Idol Bernard, di Lotlot. Imposible pa lang nga mabutang pailanti area Idol din. Halos isuti na manganda, kadwada, kasi kada isang aminin, di yun. Awan na, di na mabutang na. Parte si pa nagbiag da, dagiti minatay. Ayan.
Di isa anak, dami ang basta ka sa bawti pansyonan. Yan Yung anak ko, ay dama ka datanag-abot na gero, sibog-tulog na rin parents na siya pa di dyan, mataggitan da iti ang ginal daw. Pero tibalay da, kapag mo lang kalungaksaw, yan, lapidan, iti makita, nga da iti na ipagdaga. Actually, di siya da iti pagdayan da, kan balay na kamo tingin compound, ang mismo ti Flora Garden, iti ayan da ito, isya man nagwagdan para takwada, sa adon na ti mapan, kan makitang nagtangatan kaya sa Blue Skies, talaga nga film mo, iti presensya ti na Marswa, no, nakatulog iti Campo Santo, tigunadan place of the departed and the living, kung kunamit ti moto, ti takamatatang parang kat iti Lawag Flora Garden, iso, pakita naman, dahil iti duma prominente na nagigyan iti Lawag City, kasi kini dating station manager Medel Lorenzo, at dami dito'y ni Maria Teresa Calzon, si Clancy Farinas family, at dami dito'y amin Aldo Bernard. Iso nga makita dati kinapintas ti lugar, gabot ang Darmuda Grass, nga nakakunipintas, iti pan nakataripato ng Aldo Bernard na Ornos. Dato'y panagapastar na, at ako na kay bakante, ito pa iti bakante. Dito'y Lawag Flora Garden. Pabalik po ko na pa kahit sigumatang no kwan sa tested investment. Kano makno da ang kasabulan magaling matilako no file Bernardo. So makita sa malakabi iti presyo na kasi ti daga mumigina. So masugan da sa gatgatang iti dagaan tento masabol da ada iti nang sagana nga paggeranda idol Bernardo. So ti Campo Santo ket isunto amin iti pagtumpalan, itong matanunan, suma iti agdang market, awan tinas kinapagbutan, iti pagbutnan, dagi tayo si BPM, apos ka ng Los Aldo Bernard, dagi ito iket, ada marami din nangin, di kinatay, awan, ti marami din dano, di ket, aging inanadan, iti, tanan, managyanan, Idol Bernard. Sa magpalang manibod, abis mo iti Campo Santo, para iti Ala-Ala 2025, Idol, Dennis Galileo, sa RMN.